gagawa tayo ng cheese stick. Karaniwang cheese stick na ginagawa natin is yung may lumpiang wrapper. But this time, meron tayong flour, breadcrumbs, and cheese with egg. So, simulan na natin. By the way, yung breadcrumbs natin, lalagyan natin ng salt, tsaka ng pepper, pati yung flour. Meron din dapat siyang pepper and salt para may lasa. Kailangan din natin ng egg, at of course, ang ating cheese. Magnolia cheese ang binili ko. Simulan na natin. So, first step, i-cut natin yung mga cheese. Strip siya pero makapal. Second step, first, i-dip muna natin yung cheese sa egg. Tas flour. Tas egg ulit. Tas breadcrumbs. Another egg. Then breadcrumbs. Bakit kailangan natin ng mga double or triple coat? Para hindi siya mag-melt, kumbaga hindi lumabas yung cheese. Kailangan natin ng double or triple coating. Sorry, not coating, coated. Start. So, kumuha tayo ng isang cheese. Okay. I-roll natin siya sa flour. Okay. Tas egg. Tas flour ulit. Tas egg. Then breadcrumbs. So, bakit kailangan natin ng maraming coat? Kasi, para maiwasan natin lumabas yung cheese pag pina-fry. Kaya kailangan mas coated siya. So, ayan. So, ito yung magiging itsura niya. Pagkatapos mag-coat, pwede na tayo mag-fry. And tapos na lutuin ang ating homemade cheese stick. Yun na rin sa inyong mga kusina. Don't forget to like, share, and subscribe this channel for more videos. Thanks for watching!